Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako si Vanjo Merano. Ngayon ay magluluto tayo ng Sprite Pork Adobo. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Liampo o yung pork belly. Hiniwa ko lang to into cubes. Kailangan din natin dito ng soy sauce o ng toyo, ng suka, Sprite o kahit anong lemon lime soda, ng sibuyas, optional ingredient ito. Gagamit din tayo dito ng dried bay leaves o yung dahon ng laurel, pati na rin ng whole peppercorn, at ng bawang. Bukod sa mga ingredients na to, kailangan din natin gumamit ng tubig at ng mantika. At eto naman yung kompletong listahan ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Tara, umpisa na natin ang pagluluto. Pagsamahin lang natin itong toyo, yung liampo, pati na rin yung Sprite. Ibusang natin yung toyo dito sa bowl kung nasan yung liampo. At pagkatapos ay bubuksan ko lang itong Sprite. At ibubuhos natin ang lahat ng laman nitong lata dito sa ating bowl. Ang ginagawa natin dito ay minamarinate lang natin yung liampo dito sa toyo at sa Sprite. Kuha lang tayo ng kutsara at haluin lang natin itong liampo. Siguraduhin lang natin na naghiwalay ito sa isa't isa at na-coat na ito ng ating marinade. At pagkatapos ang ginagawa ko dito ay kumukuha lang ako ng pantakip dito sa ating bowl. Ang gamit ko dito yung tinatawag na cling wrap. Nang sa ganun ay kapit na kapit. Takpan lang natin itong ating bowl. At pagkatapos, ay pabayaan lang nating ma-absorb ng karne o ng pork yung marinade nito ng at least 3 oras. Pero mas matagal, mas maganda. Kaya ang ginagawa ko dito, binababad ko to ng at least 6 na oras o overnight. Isilang natin itong wrap para nang sa ganun hindi tumulo yung ating marinade dito. At pagkatapos ay ilagay lang natin ito sa loob ng refrigerator. Sa puntong ito ay na-marinate na natin yung baboy. I-drain lang natin yung liquid o yung marinade dito. Gumagamit ako ng kitchen sieve o ng salaan para nang sa ganun mapabilis yung trabaho. At yung marinade ay huwag nating itapon dahil gagamitin natin ito mamaya. So pabayaan lang natin na tumulo pa yung liquid. At ngayon mag-init muna tayo ng mantika sa isang cooking pot. At habang pinapainit, sinuswirl ko lang ito para makover ng mantika yung buong area nitong ating cooking pot. At sa oras na mainit na yung mantika, ang una nating igigisa dito ay yung bawang. Ito yung bawang, dinikdik ko at galing pa sa almeres, diba? Diretso na. Inuuna ko yung bawang dito dahil gusto kong i-brown muna ito. Pero dapat hindi natin to i-brown ng masyado Basta pag mag-light brown lang yung bawang, okay na. Yung lasa kasi nito, kumakabit na dito sa mantika, kaya naman magiging talagang garlicky itong lasa ng ating adobo. Para sa akin kasi, mas masarap ang adobo kapag talagang malalasahan mo yung bawang dito. At sa puntong ito, ready na yung bawang. Ito lang yung gusto nating mangyari. Ngayon ilagay na natin yung sibuyas. Etong pulang sibuyas ay hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Pero pagdating sa pagluluto ng adobo, pwede nating gawing optional ingredient lang ang sibuyas. Nasa sa inyo yan kung gusto niyo maglagay ng sibuyas o hindi. At kagaya ng lagi nating ginagawa kung nagigisa tayo, itutuloy lang natin ang pag-isa dito sa sibuyas hanggang sa tuluyan na itong lumambot. Ngayon ay ready na yung sibuyas. Ilagay na natin dito yung pork
o yung liempo. Kaya natin drainin kanina yung marinade dito sa liempo ay para matuyo ito ng ganito. Dahil ang gusto nating mangyari, i-brown itong liempo. Igigisa natin ito hanggang sa mag-light brown din yung kulay ng outer part. Kung medyo masabaw itong pork belly o liempo habang ginigisa natin, medyo matatagalan tayo dito sa pag-isa. Kaya naman talagang sinigurado natin na madrain ito. At ulitin ko lang nga yung marinade kanina na doon pa rin sa bowl. Huwag natin itatapon yon dahil gagamitin natin yun maya-maya lang. Ngayon ay ready na itong ating pork belly. So ganyan lang yung gusto nating kulay. Kukunin lang natin yung marinade kanina na na-drain natin. At dahan-dahan lang natin ibubuhos dito sa ating cooking pot. Walang masasayang dito na ingredient sa recipe na to. At ngayon ipapakuluan lang natin ito. At para mas mabilis, takpan muna natin itong ating cooking pot. At ituloy lang natin ang pagpapainit hanggang sa kumulo na ito. At yung nakikita ninyong bula ay galing dun sa Sprite o dun sa ating lemon soda. Haluin lang natin at maya-maya mawawala rin yan. Ngayon naman ilagay na natin yung ating mga spices. At ang tinutukoy ko ay yung ating ground black pepper, pati na rin yung dried bay leaves o yung pinatuyong dahon ng laurel. Siguraduhin lang natin na nahalo ito mabuti dito sa mga ingredients. Nakakatulong to ng malaki para magpabango at magpalasa dito sa ating pork adobo. Pagkatapos ay maglalagay lang tayo ng konting tubig dito. Pabayaan lang natin itong kumulo uli. Takpan muna natin itong pot. At pagkatapos ay ituloy lang natin ang pagluto sa medium heat ng 30 minutes. At makalipas ang 30 minutes, haluin lang natin itong adobo. Maglalagay lang tayo dito ng suka. Ano pa nga bang adobo kung walang suka? Ito ang kukumpleto sa ating pork adobo. Pagkatapos nating maglagay ng suka, importante na pabayaan muna natin kumulo itong ating cooking pot. Pagkatapos, haluin lang natin ito ng bahagya. Konting halo lang, okay na to. At itong suka na lang ang pinakahuling ingredient na kailangan nating ilagay. Ngayon naman kailangan lang nating palambutin itong pork belly. Kaya naman tinutuloy pa natin ang pagluto dito ng mga 25 to 30 minutes pa at medium heat. Sa puntong ito ay ready na itong ating Sprite pork adobo. Nasa preference nyo na ngayon kung gusto ninyong kumain ng adobo na masabaw na katulad nito. Kung gusto naman ninyo na medyo konti lang yung sabaw, pabayaan lang natin kumulo pa ito dito ng ilang minuto. Huwag na nating takpan. At eto na yung gusto kong mangyari, yung may natira pang sabaw na konti. Kung gusto niyo ng adobo na tuyo, ituloy nyo pa yung pagluto dito hanggang tuloy na talaga mag-evaporate yung sauce. Ilipat na natin to sa isang serving plate at iserve na natin. Napakadali lang gumawa ng pork adobo, ano? Simpleng-simple lang at napakakonti lang ng ingredients na gagamitin natin. Kaya kung hindi pa kayo nakapagsubok na magluto ng adobo o hindi nyo pa nasubukan gumawa ng Sprite adobo, ito yung recipe para sa inyo. Ayan, ready na to. Ito na ang ating Sprite pork adobo. Tara, tikman na natin to. Tara, tikman na natin itong ating Sprite pork adobo. Yan, kumuha ko ng 2 piraso. Medyo malaki yung hiwa, kaya 2 piraso pa lang nakakabusog na to. Sigurado tayo dyan. At para mapakita ko sa inyo na malambot to, didiretso ko na. Grabe, ang sarap. So,
malambot na malambot yung karne ng baboy, manamis na siya dahil dun sa nilagay natin na Sprite. At bukod sa Sprite, pwede kayong gumamit dito ng 7-Up o kung anumang lemon lime soda ang available dyan. Ayan, pagkatapos yung karne ng baboy, tamang-tama lang yung lasa niya. Pagkatapos, di ba, napakalambot yung nilagay natin na toyo, pati yung combination ng suka dito. Sa tingin ko, eksakto lang. Ayan, talaga namang nag-complement sa isa't isa. Yung suka, yung toyo, pati na rin yung Sprite. Ayan, sinamahan pa natin ng pagkalambot ng baboy. Alam nyo, bagay na bagay itong lutuin na pang araw-araw, no? Yung pork adobo, simpleng-simple lang kasing gawin. At para dun sa mga busy dyan na talagang wala ng oras magluto, lagi na lang nagtatrabaho, ang suggestion ko sana sa inyo, kung meron kayong at least mga extra na 1.5 oras, magluto lang kayo ng ganitong adobo, damihan nyo na. At pagkatapos, i-freezer nyo lang. Ilabas lang natin sa freezer yung nilagay nating adobo kung kailangan na. Diba kung sobrang busy kayo at wala ng oras magluto, ilabas nyo sa freezer, i-defroster lang sa microwave, initin natin, pwede nang pang-ulam kaagad. Pwede rin itong pangbaon sa opisina, sa trabaho, at kahit sa eskwelahan. Diba? Ayan. Ang sarap. Ito na, greetings muna tayo. Tandandandan! Okay, eto na. Hello kay Victoria Besen at kay Marites Miseli. Pati na rin kay Florence Gabriel Ibanez. Hello rin kay Libert Sango. Hello rin kay Gemma Giang. At ang sabi ni Gemma, thank you sa mga videos nyo. Dahil sa inyo'y natuto ako magluto ng iba't ibang putahe, kaya salamat po. Maraming salamat din sa iyo, Gemma, sa pagsubaybay. Ito naman kay Yuki Mahipos. OMG! Cute ni Panlasang Pinoy! Ito naman, di naman masyado. O next na, si Rothgar Bakekang. Hello! At ang sabi niya, finally, we saw your face na po. Unlike before na puro boses lang ang naririnig namin. Thanks po for always giving some idea to cook some yummy food. Okay, you are welcome. At si Allen Gian Martinez, hello sa'yo. Hello rin kay Irene C. Hello rin kay Joe N. At kay Mary Grace Del Rosario. Sabi ni Mary Grace, pa-request naman po ng menudong gulay recipe. Sabi naman ni Despacito, masarap na kapartner yan ng piniritong tawilis o ng sinay na tulingan. Ang tinutukoy niya dito, yung niluto natin na bulanglang na gulay. Ito yung bulanglang ng Batangas. Tamang-tama to sa tawilis na pinirito, gaya nga ng sabi niya. At pati na rin sa tulingan na sinaing. Ayun. Tapos, sabi naman ni Irene Miguel, it's a good thing that I subscribe to your YouTube channel and I get to have ideas on what to cook for my kids. Since my kids and I love Jollibee burger steak, so instead of going out and spending too much outside, this is a good option for me. O, diba? Nakatipid ka pa. Yun, so, imbis na bumili ka sa fast food ng paborito ninyong burger steak, kung sinubukan nyo ang ating Jollibee inspired o Jollibee style burger steak recipe, makakatipid nga kayo at mapapasarap palalo ang kainin niyo. Ito naman mula kay Antonieta. Sabi niya, I don't like the way you speak pero mukhang masarap yung ano mo. Teka, mukhang hindi maganda yun ha. Ano yung ano? Anyway, next. Ito naman galing kay Jonas Palye. Hi Sir Vanjo, sarap palagi ng niluluto ninyo. Mag-try din akong gayahin yan. More videos pa po. God bless. Thank you sa iyo Jonas sa panunood. Ito naman mula kay Juana Temaho. Sarap nito Chef Vanjo, lalo na kung nasa Pinas ka. Lahat puro fresh, lalo na yung malunggay at yung mga patola. At ang tinutukoy niya dito yung bulanglang pa rin ng Batangas. Oo nga naman, kapag nasa Pilipinas, fresh lahat. Dito, tsambahan yung mga fresh vegetable. Pero kung ano man yung pinaka-fresh na makuha mo, para sa akin, okay na yun eh. Kung nasa Pilipinas ako, lalo nung huling bakasyon, nako, sariwang-sariwa talaga yung mga gulay. Panalong-panalo. Ito naman, dun sa bulanglang ng Batangas pa rin, galing kay Alice San Miguel. Ang sabi niya, hindi ganyan ang bulanglang ko. Merong bagoong isda at iniyaw na bangus, hibe o kaya tilapia, walang bawang at duya. I think kasi nasabi ni Alice yung bulanglang ng Ilocano, yung dinengdeng. So ito pong ginawa natin bulanglang na recently lang nating in-upload ay yung bulanglang ng Batangas. So yan. And thank you dun sa pagbigay ng idea sa amin kung paano ka magluto ng bulanglang. Malaking tulong yan. Ito si Christian. Dun sa tortang giniling na baboy. Thanks pare, the best ka. The best ka rin Christian, salamat. Okay, mamaya natin magbasa ng comment. Ituloy na natin yung pag-hi. Hello kay Martin Dumayas, kay Darth Rage.
Pati na rin kay Mission Triple X. Ano kaya yung Mission Triple X niya na yon? Si Master Basher. Pero kahit ganun yung kanyang pangalan, maganda yung comment niya ha. Si Michael Lloyd Ablan. Hello rin kay Thea Phelps. At kay Felicia Carla Joven. Ito, galing sa Cebu. Sabi ni Richmond Halagaw, "Hi Vanjo, greetings from Cebu City." Hi rin sa'yo Richmond, ang ganda dyan sa Cebu, galing kami dyan nung nakaraan lang. At eto pa, may nag-comment dun sa Best Pinoy Pulutan Recipe na video natin. Doon kasi 4 na pulutan recipes pinagsabay-sabay ko sa isang video. Ang sabi ni JZ Channel, wala pa rin tatalo sa isang platitong mani. Oo nga naman, oh. Classic. At eto, mula kay May Ogabar, sabi niya, "Hello, thank you po sa mga recipe mo. Marami akong natutunan at matagal na akong subscriber mo. God bless and more recipes to come." Thank you sa'yo, May, ha? Napakagandang comment niyan at napakagandang feedback din. Alam mo, masaya ako na malaman na maraming natututo dito na magluto sa ating channel. At ang pinakahuli na natin, ito saktong-sakto, mula kay Miss Graceful Porino. Sabi niya, "Pa-shoutout naman po please from Italy." Yan. "Ginawa ko din yung salmon sa gata nung Saturday at ang sarap. Salamat." So ayan, ito na yung shoutout mo, Miss Graceful Porino from Italy. Buongiorno. Ayun. Salamat sa inyong lahat. Kung nagustuhan nyo tong ating video, sana huwag nyong kalimutang i-like. At kung hindi pa kayo nagsasubscribe, huwag nyong kakalimutan mag-subscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. O paano? Magkita-kita tayo ulit sa ating susunod na video.